dito. Parang itlog ng isda. Malaki kasi. Ayan. Kaya pinutol-putol ko lang. Oh my God. Nabuak siya. Parang tubig ng laro. Ayan. Menu of isda. Inistin ko. Isda, inistin ko. Yung pork ko, pork. Pork na tapa. Tapos, yung sisil na parang chibra. Ayan. Masarap din siya. Ayan. Maanghang luto ko niyan. Ano lang. Bawang lang. Adiba.